Bili ka na lang tinapay mo dyan, hindi ka nabibili dito. Kaka ng mahal. Oy, ada ini apa? Hindi na. Ito na sa ano mo? Papaglari pala sa natin. Kaya pa mo lang. Ito yung nakatuwangan sa natin. Yung tab. Ito yung ganito lang sa bigyan ng dojo. Baka na tayo. Ilagay pa namin. Ito yun. Sulat mo nga yung iba. Baka mamali ako ng spelling. Haba ito. Pangalan mo eh. Alam mo yun ko din. Kahit liitan na rin pang halibat. Yung ganun mga kalaki. Bakit ko yung sobrang laki. Mamaya ko na lang ibibigay yung ano. Oo. Dadaanan na lang nila. Naliligo pa na. Ano ang kita? Before 7 daw, dapat ando na po kasi po mga 7 o'clock. Ilalak na daw po yun. Ganun. Pag ano, mag-bike na lang kayo. Pagpili na kayo. Pag mag-bike na lang kayo. Hindi na, kapag papasok na sa loob nila, may bindot na hilera na dyan. Tapos yan tayo dito ako. Yung anak ni Ed, mula nung pinaturo ba, yung bike mo. Kinakain na eh.
Ang hawa, alisin ko, bigla. Kaya na ito mga mo. Yung din daw yung uniform ng pero pa nag-aaral siya tayo mas malapit dito. Doon mga tigaraw ng kadayan. Malapit sa dito. Hindi ba sa atin? Hindi na nga ito itinunda. Ay, kami rin. Dahil ito. Ay, iwas na na ito. Ano po na yun? Baka na yun. Ito yung mga dahil po ko na yun. Next year, depende. Yung mga tapos malayo pa yung iba din. So, kasi yung iba, malayo pa ito na yung nililip ko. Hindi nagpakahinga rin ko na ito na sila sa aga ng mga dati ay hindi pa yan alam perdile. Ano kayo na kaya sabi May pusa yung mga ano ano na yun? Nag-green pen na. tapos ano to. Ang bata lang ito. Kaya meron tayo sa perdile. Sabi ako nga sa dito. 620. Ay pagkalagaan sinumunta kasi sinakan mo tuloy. Dapat pala yung maliliit na tita na dito mo kumakuha na ibaba din sa mong tita. Ibaba din. Ano ka pa?
Ay, daan. Marami pa sila ng ha? Yan nga, baliktad. Yan pang Ginagawa ko na plain pa. wala mo din yung mga yan. Di ka pala pula ba kahapon? Ni? Ano? Kaya ba kayo? Hindi mo ganyan sa iyo. Hindi mo ganyan ba kayo?
Kasi mga kami. Ay, ate, sige. Ate mo, sige. Ate mo.
Hindi ka pa pumunta dyan. Eh, dito nga sinasabi mo naman. Mamaya pala pag nag-sabi dito. Gawa nga rin ng mentas na yun, ma'am. Kaya hindi na lang.
pumunta dito, magpapagawa daw ng hintay. Mamaya na lang daw sila babalik at papasok na. Babae na sila lang. Albay doon ang eskwela na yun. Eskwela na yun siguro. Dahil yung uniform. Hindi rin ito may estudyante oh. Kanina kami nagpunta dito. Ay, di picture. Nagkapit ng eskwela. May picture ka na dyan. Kaya na lang eskwela ng alina. Puro na yung tagang pinagagawa ngayon. Ano? Lang ako yung tawag niya ng dito. Ano po? Asang sabluto. Ano bang size? 1 by 1. Pwede naman yung 1 by 1 saka 2 by 2. Para pagkasusunod, ano? Sa anuhan na lang. Dalawang 1 by 1. Ito. Oo. So, dito. Dalawang 1 by 1, dalawang 1 by 2. 2 by 2. Yan ang nangyayari niyang So, apat yan. tatlo sa apat. One by 1, 2 by 2. Siguro bigla ko na ito pag
Anong size ng doctor? Ha? 5 by 8. 5 by 8. Wala ka na malungkot na rin. Nabasa daw kahapon eh. Nalulog. Saan? Kami nagtiga ng maso. Pero buhay pa yun. Hanggang sa. O talaga bata ka. Kami nagtiga. Magagawa. Kulinis ka na. Inilublog mo. Patero lang. Hindi mo ba naisip? Nilalang ko naman dito. Oo, karoon na lublog. Bata na ito. Mauubos. Wala, nagpa-function siya.
Yung puncher. Puncher ba yun? Hindi, wonder lang. Yun. Yung by two oh five. Ang 1 by 1, maliit. Diba? Nag-aaral, ano? Ipuntin ko, ayaw. Magkano tingkat sa akin? Ito. Ito ba ba siya? Gusto ka na nun? Halika na. Wala yung Xerox na pinasok ko sa eskwela kanay. Magkano po yung hindi kulay? Black and white. Opo. Dalawa nga po. Wala ka, ano po eh, pag kulay ganyan, na, ano na, PSA na tunay, eh ka. Tapos yung si Jojo, nagpabinyag. Ibinigay yung original, yung Xerox na iyon sa kanya, eh ganyan daw ang kulay. Kaya pag nagpapaserox ako, black and white siya ako, parang hindi ako naalis. Hindi naman yung pinakabarang pa rin niya. Diyan po. Ay, dapat ako. Eh, wala naman yung pag niya sa papalit ka, ipalit kayo. Ipalit ka ako yun. Ipapalit ko yung ready. Yesta. Yesta. August 31 po eh, pinapagpapay po yung din niya doon sa Maberte. Salito po ba kayo sa office? Ako eh, 1 taon na lang eh. Okay. Eh, hindi po na papasok yung pangatlo ko. Hindi ba kanino? Si Ate Ani po. Hindi po, inilakad ako ko na po ang nagrekta kay Sir. Sabi si Ate Ani po na pinita. Nagrekta ko. Hintayin pa raw yung anak ko yung graduate ng grade 12, but yun daw ang magiging papalit. Dapat nga, ito po yung magiging papalit eh. Oo po. Dalawang ka lang po nasasari sa akin. Nagkakagdag pa rin po eh.
babae. Hoy, tigdudala mo ba? Alin ba? Pinapasa lang po yung ano niya. Black and white lang. Black and white lang. Pwede po ba ito sa isang pancake lang? Kaya lang naman po. Kaya lang po, pero kung lalo lang nila, bago sila napili. Dahil nung naman nila eh. Eh, banda, iba ka po interview eh. Kasi sila ni Kuya Daniel. Ako, pero. Pero, Puro tiga-tiga lang ngayon, ano? ano kayo yung anak ni Agnes, kung umaga ka tayo? Iwan. Ayaw ko ayaw ko sa'yo eh, sa picture eh. Ayaw ko pumasok dito eh. Gusto ko sa mami ko eh. Ito po kay Stella, yan ang napupunta. Ang suprema. Ano po? Ito ba ganyang kulay? Pagka ganyang kulay, 5 piso siya nito. Piso lang. 4 po ba pagka yung ano? Pagka po ba yun? Correct. Eh, sige, yung Xerox na lang po. Yung hindi color. Hindi na basta ba ito, ano? Opo. Patay na kayo po sa aming ampon. Yung ampon ng pusa, patay na daw. Ha? Ampon ng pusa, patay na. Nasaan? Ewan ko, ilan bilse? Joey, ano mo nga? Ito ang daw. Ako at magtusulog sila ng bulinggit eh. Ito ang sabi. Kumawa naman ng pusa. Ina, magkakaroon lang kayo.
hindi maniwala, hindi ko na ikaw kayo. Ako hindi. Hindi pa lang kita sa tinuraw. Wala na sa pano, wala na sa tigaan na gano'n. Black and white na lang din ito. Naka-back to back po ba yan? Alin? Ayan po. Ba hindi? Ayan po kasi kako yung likod eh. Nasaan yung likod? Eto po, ang likod po niya. Eto po. Eh, alin ba ang ipupan dyan? Ako eh, hindi ba pinakita ko sa'yo? Bilang hindi, eh. Gusto na pa siya. Gala na tayong alaga. Namatay na si Muningneng. Kaya huwag ka nakakampun. Eh, may pumasok na kuting kanina, nagpapampun ulit. Yan na naman, video ko. Pumapas, naglalaro sa amin. Kaya lang ngayon, sinampal si Tite. Nakat. Mabilis ka lalo na mahirap. Hindi ko gusto na pumasok. Ay, sabay gusto na pumasok. Ayun, wala na. Kaya mo, gagawin mo na isa. Dalawang buwan nito. Nakakuha ka? Ito, back to back itong PhilHealth. Meron na akong pin. Hindi, ako hindi ako. Kasi nakakatulog ako. May nararamdaman si ano yung trabaho na. Kasi yung isang sisir namin. Hindi mo uuwi. Babaka po. Subukan na lang sa ako. Ayun.
mahirap ka, tao. Kuha mo na lang ng lalagyan. Black and white ito. Opo. Ano? Diyan kayo galing, di ba kayo nagsulat? Hindi, hindi ako magbigaya. Ako kapit sa amin. Sabi ko, hindi ko problema. Ang sarap ko lang ito, lubog. Mahirap naman, ano? Wala po nila sa amin dyan eh. Baka biligan ang mga Mare! Kaya pag may request ka ng ayuda, hindi kayo maayudahan. Oo. Dinalitin ko po. Hindi ko tayo ma. Ay, may nag-census kahapon na nagpunta sa inyo. Oo. Yung sa may PSA. Lalo na yung mga maarte, hindi na mo dahil yan. Mapuhay ka tayo. Iba din ba? Ewan ko ba kung sino, hindi ko Kaya ba mga niya, mga ticket, talagang sinetend sila yung buwan. yung buong ano pa barangay. Sila yan yung. Sila yan yung tapos yung ulo. Eh, yun, kasi nakapag meron yung gusto siya napupunta. Kung meron na lang. Kung meron naman. Ay, mo, hindi mo sa matataas. May malalakas yung magkaroon. Malalakas yung sa mga so, nawala kang sa barangay eh, wala kang Teka nga, kung iba kay Popo, na baka na Ay, ginawa mo naman. Kasi, papalitan ko yun. Ibang picture. Sampay naman ang problema. Dito kabila. Hindi pa kahapon. Kahapon yung umalis sila.
Kaya pumapasa yung ano doon, ano yung 8 pa. 7 ano pa lang, 20. Hindi ka lang sa tayo araw-araw lalabas. Meron din yan. Sabi, hindi na kasi. Dito. Pwede na mga dito na mga 2 o 3 yan. Kasi naman, ito lang hindi yan. Bingo na dito. Wala na, yun lang ang papalitan ko na doon na eh. Hawakan mo nga, gusto mo na. Sarado ba yan? Isa lang pa. Isa lang po. Black and white. Yun yan. Kala ko black and white na naman eh. Kasi sinalas na to.
Hindi ko marunong po. Sigaw sa akin. Pauwi. Ito yung patalonero na lang. Saan? Bumili ba kayo? Eh ba, hindi niyo sinukatan. Nakabit niya. Dapat sinukatan niyo na. Lubig na lang ako na sinuli. Sabi nga, Ito lang to. Patalo naman eh. siya siya. Sakpa? No, stop naman talaga ito. Tutupin na lang pag ano, dito sa loob. Pangit yung maluwang. Ganito ang sumayaw. Binili mo lang yung maluwang yung mga bata. Pinabakas kong saan. Ganito ang sumayaw. Yung makikita lang. Pangit na tignan yung maluwang. Balot payas naman yung maluwang. Pangit yung Sina? Pangit yung maluwang. May gusto yan. Mahal yung ganito. Saan? Matanda. Sa Starbucks kami bumili kahapon. Babayaran mo ba yung web ko, Yure? Babayaran mo ba yung kwan ko? Yung web ko? Pagawan, kung sa pera-pera, yung mga bahay ko. Ha? Kukuha ko ng hulugang printer at nasira na yung dalawang printer namin. Magbibigay-bigay ka ng kwan. Magkano mo ba babayaran yun? Magkano ba yan? Ha? Magkano ba yung naalis? Binibenta na makmak ng 7 ng kwan yun eh. Ay, 7-12. Eh, hindi na nga. At bayaran lang yung ng lima yun, pwede na eh. Kaya mo kung bayaran ng 5 yun? Ha? Bigyan mo ang panguhulog ng kwan, maski 1,000 isang pan. Panguhulog ko lang yun sa printer na ilalabas namin. Pag lalabas daw ako ng lipo, yung utang daw sa ATM mo.
1,000 sa buwan, gano'n. Oo. Hindi. Ay, lang na pagkain din nagkaroon. Dadagdagan lang na yung panghulog. Ayun. Gaya ka nila, may mamasama sa ikan. Ako bago patayin. Nakita mo na sila yung nakapatayin. Ako, gano'n lang siya ginagawa. Sabay ko dalawang palinter na lang sila. Hindi pa kumain si Aaron Pere ng maga? Yung ama? Ha? Leo? Kumain ba si Aaron Pere ng maga? Kumakain na aga-aga nga kumakain eh. Gagawin na. Ang dalawang araw. Wala bang si-service si Aaron? Eh, pagka ako na ibili na lang din ng bisikleta, pagka ako, bili na lang din ng bisikleta. Bisikleta na lang din natin. Pag may bisikleta, dapat may kapote eh. Hindi, kumayan na. Eh, kuya mo yung 6 na taon na papasok din yun. Eh, kung may bike, yung anak nga ni Ed, eh, nangyayari sa kababae, sinagayat yung babae. Mga babae, mga Maliliit, yung ako eh. Ni Ed, nawagang buwa. Bike lang, pero yun. Naku, masikap yung mga bata ngayon, mas Maliliit kinakabisikleta lang. ngayon, no? Maliliit na anak na yun. Lumalabas sa buhod kasi yung mga magulang. Eh, Ed, kaliliit na anak. Masisikap sa pag-aaral yun. Papasundo namin namin mga masyadong sigurado yun. Diba? Pero, meron ko na kanina.
Ate Ilik. Ate Hoy! Ilik. Puti-puti naman ang bata na. Ate Ilik. Atang ka ba? Wala naman. Ha? Wala naman. Bata. Ha? Dapat naman palang palaro. Oh. Asan ba kayo? Oh. Ano luto gagawin? Nandiyan pa? Ayo. Hindi na ayo. Ayaw ka ba? Marites na namin yung sinabi. Kinuha na ba? Pag kinuha niya, Oo. ako magtatampay at baka pilihan mo ako magsa.